dito sa namin, sakalan namin sa labas. Nagluluto po ako sa loob ng kanin para sa apo ko, magbabaon siya ngayon. Ito naman yung tubig na pampaligo niya. So samahan niyo ako guys kasi iwan ko lang madilim pa dito. Yan, wala pang 5 AM. Ano yung aso namin? Ala, nakabulos. Nakawala yung aso namin guys. So yun. Okay. Ayan guys, duman na po yung mga CBO na naglilinis po sa labas. Ayan, ngayon bubuksan na natin tong tindahan ko guys. Gising na si tatay ko, andyan oh. May ilaw na sa kwarto ng tatay ko. Ayan. Mamaya i-BBP ko po si tatay. Mayroon pa kaming street light. Yan po yung street light oh. Madilim po dito. Yan, buksan natin yung tindahan. Mamaya magdi-display po ako. Yan, binuksan ko yung flashlight ng cellphone ko. Ngayon bubuksan na natin yung ialisin ko yung lock dito sa loob. Para mabuksan na natin sa labas. Namili pa ako kahapon na itong paninda. Yan guys, sa labas na tayo. Yun yung mga aso namin dito. Nakawala na naman sila eh. Dalawa. Ayan, ngayon itaas po natin ito. Ito yung sa harap. Kasi naalis ko na yung lot. Ayan. Diyan muna. Samahan niyo ako guys. Hey! Hey! Hey!
Ayan guys, oh, nakabukas na. Magdi-display ako mga guys. Pati aso ng kapitbahay, gising na rin. Pasensya na para akong sumbi dito, wala akong mukha. Ayan. Kasi nilalagyan ko pa ito sa gilid nito guys. Ayan. Marami kong gagawin mamaya dito sa tindahan guys, yung arrangement. Kasi gusto kong bumili rin ng ilalagay dito, yung mga rack. Tsaka ito kasi initan pag doon ko na lang sa gilid ilagay itong acrylic. Ay, nahulog yung candy. Acrylic na cabinet guys. Ito yung acrylic na cabinet ko. Nakikita ba ninyo? Yan. Ilalagay ko na po dito. Dito sa banda dito kasi hindi na initan. Yan. Ang bubuksan na natin. Wala na kasi yung bunot-bunot yan. So, iwan ko muna ito guys. Ayan, bawal po yung yung pag-comment ng Ayan. Ayan, iiwan ko muna dito guys. Ayan, hanggang sa patay yung ilaw. Ayan.
Good morning, good morning.
Yan guys. Good morning. Dito na lang po. Yan. Kasi maglalagay po tayo.
Ayan guys, ang dami po.